At sa ating good news na naman po, bentahan po ng deraman. Ilang araw na rin po natin pong binabantayan po sa mga pamilihan po natin at kasama na rin sa ating pong palengke report din yan. Binabantayan natin ang presyo. Patok na naman po ngayong undas. Para sa good news na yan, ikwento mo, Idol Tita Ronnie. Hindi nga naman kompleto ang undas kung walang deraman. Isang uri ng malagkit na bigas na paboritong ginagawang kakanin ng mga Pangasinense tuwing panahon ng paggunita sa mga yumao. Ang deraman na kilala rin bilang duduman ay tradisyonal na niluluto para gawing inlubi o black rice cake gamit ang malagkit na bigas, gata ng niyog at asukal. Madalas itong nilalagyan ng latik o murang niyog sa ibabaw upang mas lumasa at bumango. Ayon sa mga tindera sa pamilihan ng Kalasyaw, tumataas ang demand sa deraman tuwing papalapit ang araw ng mga patay. Mabibili ito ng hindi paluto sa halagang 35 pesos kada litse o 50 pesos naman sa isang styro pack kapag luto na, kasama ng iba pang kakanin gaya ng suman, latik, bibingka at puto. Higit pa sa pagiging pagkain, ang deraman ay itinuturing na tulay sa pagkakadikit-dikit ng mga pamilya, patay man o buhay, at isang tradisyong nagpapatibay ng ugnayan at pagkakaisa. Umaasa naman ang mga magtitinda na lalong mas tataas ang benta habang papalapit ang undas ngayong taon. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.